Hello Philippines and hello, Hello, Baguio! world! Baguio sa siguro. Hello Philippines and Hello, Baguio! Okay, that's soil. Wow, wala siya kapantay! Kibilas niya! Ang pagbabalik. Ang pagbabalik namin sa Baguio 2.0. Ilan mo hindi magdongan. Pili na sila kung ano, bonnet. Ay hindi, ba yung 25 yan. Uy, sa inyo man ito, hawakin nyo. Nagpili ka mo, pili. Tag-tres na lang. Ganda. Bidaw-bi ako tapos. Mas gaan to. Kuha na mga... Sunod ka sa kuha na rin. Delicious. Dito na tayo sa Hanging Coffee. So, now I can say that I am proud. Ganyan sa DAP. Koreans. Kakain. Good night. Good night.